Hali kayo mga boss, kung hard starting ang inyong sasakyan, lalo na yung mga F6A, lalo dito sa Cebu ay maraming mga multicab na dekarburador, ay panoorin nyo to kung paano namin inayos ang isang sasakyan na hard starting at palyado. Palamigin muna natin, no? Palamigin muna natin para makita natin kung ano. Pero pagka pandarin mo, mahirap pumandar. No, ano ba? Maga, ganun. Oo. Mag-start na naman, pero hindi umaandar. Ah, hard starting siya. Ablihan ko ha. Yun. Ah, negosyante ka pala eh. Ano, pangalawang semana na ngayon. Kasi na, doon sa sa lasyon. Ganun yun, hindi umaandar. Tapos, mekaniko. Linisan na yung start yan. Tapos, andar ulit. Tapos, yung nasa dito yun, yung nasa sa dinaan, ang ganun-ganun. Oo. Nilagyan na yung kasi wala na yung diaphragm. Oo, diaphragm. Oo, tapos yung close, inuopen niya. Gano'n naman, pabalik-balik. Pero yung nakaalaga nito na sasakyan ko, napupus ko yun namin. Fast forward tayo mga mix mga par, no? At narinig nyo naman siguro na pabalik-balik na nitong may-ari dun sa gumagawa ng sasakyan niya ay hard starting pa rin siya at saka pururot yung palyado kung tawagin. Ngayon, itong karburador din na namin din pinakita kung paano namin binaklas at hindi namin na ipakita kung talagang bakit na nag-hard starting. Dahil yung tinuturo ko na yan, yung spring na nasa ilalim na yan, may spring dyan eh. Baliktad lang ang pagkalagay ng dating gumawa. Ngayon, pag tinapakan mo accelerator, siyempre wala siyang isirit na gasolina. Wala ngang isisirit dahil baliktad nga yung spring, yung may diaphragm yun, yung parang sapatilya. Ngayon, binaliktad na namin. Kita nyo, meron na siyang sirit. Mas lalo na mamaya kapag nabuo namin yung karburador, ang pinag-uusapan lang naman dito, yung hard starting niya, ay wala siyang maisirit yung sa may parang karayom. Pero hindi karayom yan, tubo yan. No? Tubo na maliit yan na may butas sa gitna. Kapag tinapakan mo yung accelerator, sisirit dapat ang gasolina dyan. Kapag maganda yung pinakasapatilya niya o diaphragm niya, dyan mismo sumisirit para pagsirit niya o accelerator mo ng isang beses o dalawang beses, pag start mo ay andar ka agad. Pero pag walang sumisirit na dyan, talagang hard starting yan, matic talaga. Kaya ito lang naman yung yung ginamot namin dito sa F6A minivan na hard starting. At makita nyo naman na mismo at narinig nyo naman mismo na ito ang may-ari ang nagkukwento sa amin na ang problema niya dito sa minivan niya na carburetor F6A ay palyado at saka hard starting, lalo na pagka umaga. Kaya fast forward tayo ulit. Ito, tignan nyo mga mix mga parno. Ayan siya oh. Pagka ayan, nire-revolutionan mo kunwari accelerator, may sumisirit na siya, ayan. Matic na yan na hindi na siya hard starting. Under na kaagad yan. Kaya puro fast forward lang tayo para hindi na humaba yung video natin. Ay, ito pa yung ginawa namin. Nagpalit din kami ng 3 spark plug. At saka ito, makita nyo na yung, ito na yung yung gamot ng palyado niya. Itong distributor cap niya ay lilinisan din natin. At kita nyo mga mix mga paro, sobrang umido. Ayan siya, pag hindi siya nagko-connect yung pinaka-pulser niya, ay dyan siya magpapalyado kung hindi siya nagko-connect. Kaya fast forward tayo ulit mga mix mga par, no? Nakakabit na yung carburetor, nalinisan na yung distributor cap, at nagpalit din tayo ng 3 spark plug. So magpapaandar na tayo. Kapag matini ni andar, hindi na hard starting, 1 month warranty naman ang ibibigay natin kay customer, ay matic na pakawalan na natin to at hindi na natin i-road test. Okay, start!
Napansin nyo naman mga boss, no? One click and matining na siya. So, ang ibig sabihin nito ay nagamot na natin yung hard starting niya dahil one click, matining na siya. Bye-bye!